Tara guys, ito tapos na itong isang sasakay nating change oil. Yung Civic natin. So ito namang natin CRV, yung misis. Oil change natin, darahin natin sa garahe. Hindi tayo sa ano guys. Medyo maano ngayon, medyo tagtunaw, natutunaw yung snow. So dali natin sa garahe. Yan, ito guys, bali gagawin natin yung kay misis na CRV, yung sasakyan niya na i-oil change natin. Tapos na natin yung Honda Civic natin. Kanina hindi ko napakita sa unang video ko yung ano, yung maintenance, yung oil life. So ngayon titingnan natin itong oil life para makita din niyo guys kung gaano require na talaga siya mag ano. Require na siyang mag oil change. Ayun guys, kung nakikita nyo yung sa screen, yung maintenance required guys. Kailangan natin siyang i-oil change kasi past due na po siya. Kanina sa CV ko, depende yun, nakikita rin sa dashboard ng mga negative 127. So guys, tara, oil change na natin. Ito natin ko yung mga gusto natin kay misis. Nakita niyo naman yung gano'n ka-itim. Yung langis parang 12 months. Yung pwede lalagay na tayo, hindi ko napakita ako yung video kanina. Kasi same thing, mas malala ka to. Kasi ano, hindi na. Filter nito medyo mahirap na konti, mahirap yung access niya, pero kaya naman natin yan, may tools naman tayo guys. So makikita nyo yun lang is yan, sobrang dumi. Ang gusto ko rin mag-oil change sa bahay kasi natitrap lahat natin yung langis guys. Sa iba pagkat konting tulo lang sarado na kagad, kahit may konting patak-patak pa ako talagang inuubos ko yan. So kita yung ilalim sa sakin ako, puro kalawang na.
guys, oh. Kikita nyo naman, sobrang itim ng langis. Yan guys, balik na natin yung yung tornilyo. Yung pinakatakip niya. Saan ba yun? Oops, okay. Ito guys. So, nag-drain na natin yung hose. Yan guys, so, balik natin. Yan, tamang higpit lang guys. So, next naman, yung oil filter. Hanapin natin, nasa na ba yun? Nasa natin ang konti ito. Dami. Oopsie. Yes, medyo pago. Ang ganda. Yung guys, nakuha na natin. Sa wakas, tanggal rin natin guys.
yung lalagyan natin oil, yung kulay ng oil. Purple ng oil, tingnan nyo. Tingnan naman yung kulay. Dito para makita mo sa video. Kulay ng langis. Diba kumpara kanina? Para kulay ng mantika. Tingnan naman, no? Yan guys, bali tapos na tayo mag-oil change ng dalawang sasakay natin. Ito yung kay Mrs. na Honda CR-V 2002. So in order to reset yung oil change niya, so yung sa dashboard lalabas pa rin yung maintenance required. So, ngayon, i-ano natin.